Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wa salamu ala Rasulillah wa ba'd Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ang lahat ng papuri ay nauko lamang sa ating nag-iisang Diyos Ang Allah subhanahu wa ta'ala At sumakan niya sa kanyang huling sugu at propeta Na si Muhammad ang kapayapaan at ang pagpapala Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam Ating tatalakay ngayon ay isa sa mga mahalagang usapin Kaugnay sa dugo na dumarating sa ating mga kapatid na mga kababaihan kung saan bihirang pinag-uusapan at babasahin natin ang fatwa o mga batas o mga kasagutan ni Sheikh Al-Uthaymin Rahimahullah tungkol po sa batas ng regla at pagdurugo sanhi ng panganganak o tinatawag na nifas. Ito po ay 35 katanungan sa mga batas ng regla at pagdurugo sanhi ng panganganak unang tanong kay Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah hada sa'il yaqul idha taharat al-haid wa gtasalat ba'da salat al-fajr wa sallat wa kammalat sawma yawmiha, fa hal yajibu 'alayha qada'uhum ang baba, ang isang nagtatanong sabi niya ang babae ay naging dalisay na siya at naligo siya pagkatapos ng sala ng fajr ibig sabihin bago, bago uh, magsala ng fajr ay wala na siyang regla pero naligo siya pagkatapos magsala ng fajar. So, isasamarize natin ang kanyang kasagutan. Sabi ni siya rahimahullah, kapag ang babae na may rigla ay dalisay na siya, wala na siyang dugo, bago magsala ng fajar, kahit na sabi niyang isang minuto lang, walaw bidakikatin wahida. Ha? Ah? Kahit isang minuto na lang ay magfafajar na pero wala na siyang dugo, pero naligo siya pagkatapos ng sala ng fajar, ang kanyang pag-aayuno dito ay tanggap. So, hindi po problema na naligo po kayo sister pagkatapos ng fajar, ang ibig sabihin nun ay hindi po kayo magfa-fasting. Kundi, ang inyong pag-aayuno ay magsisimula po. So, tanggap po ang inyong fasting pagkatapos po ng sala ng fajar kahit na po na hindi pa po kayo nakaligo. So, ang gawin nyo po, maligo po kayo and then, mag-fasting na po kayo dahil obligado na po sa inyo na mag-ayuno. So may mga paliniwala sa Ibn Ishaq al-Uthaymi rahimahullah na ang regla ng babae daw ida ataha fitriha qabla an tusalli al-isha fasada fasada so, sawm so sawm dalika al Ang paliniwala nila na kapag daw ang regla ng babae ay dumating, ha, dumating ang kanyang regla pagkatapos niyang kumain ng kanyang iftar paglubog ng araw at bago siya magsala ng isya, ibig sabihin bago magsala ng isha dumating ang kanyang regla, hindi daw tanggap ang kanyang fasting. So ito po sabi na siya kaulothamin, ay wala itong katutuhanan. Dahil kapag ang regla, dumating. Ha? Paglubog ng araw, kahit na sabihin natin na sandaling minuto minuto lang, paglubog ng araw din, saka siya dumating, saka dumating yung regla, tanggap ang kanyang fasting dito. So pangalawa, na al mar'a an nufasa hal tajlu sa 40 yawman la tusali wala tasum am an al ibra bin inqita' ad dam anha فمتى انقطع طهرت تطهرت وصلت وما هي أقل ang tanong ng nagtanong ang babae ba ay magpapatuloy yung babae na bagong panganak ay magpapatuloy ba siya ng apat na pong araw na hindi magsala at hindi mag-ayuno o ang ang basihan dito ay pag wala na siyang dugo ha kung wala na siyang dugo ay maliligo na siya at magdadali siya at magsasagawa ng sala at anong pinakamababang bilang na bibilangin sa babae na bagong panganak yung pagdurugo niya gaano ba katagal. Sabi ni Sheikh Al-Uthaymin, uh, kung kailan naputol ang kanyang regla, huh? kung kailan naputol ang kanyang regla, ay kailangan na niyang maligo at magsagawa ng sala. Ang titingnan natin dito, sabi, sabi ni Sheikh Al-Uthaymin, rahimahullah, Pamatag ka na mo, Judan, sabat at ahkamuhu. Hanggat nandiyan pa yung dugo, so mananatili siyang hindi magsala at hindi mag-ayuno. Kung wala na yung dugo, ay doon na siya maliligo. Ha? Pag wala ng dugo, maligo. And then magsala na at siya ay mag-ayuno na. So ibig sabihin, hanggat nandiyan yung dugo, ay may, may tutoring ito, may kukonsidera ito na dugo ng nifas o dugo ng sanhi ng panganganak. Pangatlong katanungan, Idakanat almar'a, aydetuha shahriyya tamanya ayyam utis atayam sumas tumrat naaha marra o marratin aktaan min dalik pa man kung ang babae mayron siyang regular na regla halimbawa walong araw o pitong araw yan po ang kanyang regular na regla buwan-buwan pero minsan na nagkakataon na humihigit ang kanyang regla sa ganitong araw yung kanyang regular na pito hanggang walung araw ay sumosobra doon yung kanyang regla ik nga ah, sa sumusunod na mga buwan, minsan dalawa, tatlong beses ito nangyayari. Sabi ni Saikaw Luthaimin, Rahimahullah, Idagkat at aadat o hadihil marasit at ayam, o sabat ayam, sumatalat hadihil muda, o sarathamania, o tisa, o asyara, o ahada asyara yawman, fainatabakalato sa alihat na Ang babae, mga kapati sa panapalatayang Islam, halimbawa, ang kanyang regla na regla ay anim na araw, pitong araw, walong araw, pero may pagkakataon na humigit dito. Naging siya araw, naging 10 naging 11 naging 12. Saibini siya khallu ta'aymi rahimahullah. Mananatili siyang hindi magsasala. Mananatili siyang uh, hindi magayuno. Uh? at hindi magpipagtalik sa kanyang asawa. Magpapatuloy na may i-extend pa rin ang kanyang hindi pagsasala at hindi pagayuno. Ang Allah Subhanahu wa taala kanyang sinabi, wa isalu na kanil mahiyad kul huwa adha. Atin nila Muhammad tungkol sa regla. Sabihin mo na ito ay ada. Ibig sabihin ng adha dito ay isang uh, marumi, uh, itong uh, itong dugo na ito. So hangga't nandiyan yung dugo ay hindi po sila magsasala at hindi mag at bawal makipagtalik. At sinabi sa Kulthum rahimahullah walang dalil na may nagbigay ng limitasyon sa babae na kapag humaba na ganito katagal ang regla mo ay hindi ka na magsala. Wala pong matibay na katibayan. So, ibig sabihin, hanggat na dijan ang regla, nabawasan man ang regla niya, regular na regla o nadagdagan, ay mananatili siyang hindi magsasala hindi magayuno at hindi, hindi may sa kanyang kanyang asawa hanggat na ang regla. Pangapat na katanungan, Ida nazala almar mar at ifinahari ramadan nukat, dam, yasira, damyasira, was tamar ramahadal dam, tiwala syahr Ramadan wa tasum fa hal kapag ang babae sabi niya sa araw ng Ramadan ibig sabihin sa time na siya nag-ayuno may lumabas sa kanyang mga patak lang na dugo mga patak na dugo at nagpatuloy ang dugo na ito sa araw ng Ramadan tanggap ba ang kanyang fasting sabi ni sa Thaymi Rahimahullah, tanggap ang kanyang fasting kung patak lang yung dugo. At hindi talaga dugo, kundi patak lang. Mga patak-patak lang sabi niya, na kami uruk. Dahil ang tawag dito ay sakit. Wa عثر عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال إن هذه النقط لا تكون كر التي تكون كرعا في so Si Ali Radallahu Anhu na itala sa kanya, na ikuwento sa kanya, na sinabi niya ang mga patak na dugo na ito na lumalabas sa araw ng Ramadan sa mga kababaihan at hindi talaga, hindi ito matatawag na regla, kundi parang ang tawag dito ay nosebleed yung dugo na lumalabas lamang sa ilong so hindi matatawag ito na regla so mag po kayo kung patak-patak lang talaga yung lumalabas panglimang katanungan yakhruz al bi hal yasihu siyamuha am ang babae nakaramdam siya na may lalabas na dugo pero wala namang lumabas na dugo bago lumubog araw. Ha? nakakaramdam siya na parang nananakit ang kanyang puson na may lalabas na dugo pero wala namang lumabas na dugo. ha? nakakaramdam siya ng pananakit. Si, sabi ni siya ka Luthaymin rahimahullah, Ida ahasatil mar'a tahira binti kalil haid wa hiya sa'ima walakina lam ila ba'da al-gurub shams ahasat bi'alami al-haid lam yakhruz ila ba'da al-gurub -shams, il al shams fa hadalik sahihun. So kapag kanakaramdam siya ng pananakit ng puson na parang may lalabas na dugo, pero wala namang maglumabas. Sa kalumabas dugo ng regla ay paglubog pa ng araw. So, ang kanyang pag-aayuno dito ay tanggap. Basta kung lumabas ang kanyang dugo, paglubog pa ng araw, kahit na nanakit ito bago lumubog ang araw, hindi po consider na regla yon. Ang regla na ituturing natin, yung lumabas na. So, halimbawa, lumabas ang kanyang dugo, paglubog ng araw, ang tawag doon ay regla na. So, tanggap po ang kanyang fasting kapag lumabas ang dugo, paglubog ng araw. Pang-anim na katanungan, Idaraat at al mar'a dam, nakakita ang babae na dugo, walam tazim at hu pero hindi siya sigurado kung yan ba ay dugo ng regla. So, ang sagot ni Sayyid al Rahimahullah, kung itanggap ba itong ang fasting niya, sabi niya, ang kanyang fasting dito ay tanggap. Dahil ang original ay wala siyang regla. Ha? Kung, hindi, kung nakakita siya ng dugo, pero hindi siya sure kung yan ba ay regla, ang kanyang pag-ayuno dito ay tanggap. So, panghuli, Uh, pang pangpito sa talakay na ito, ang babae may regla at bagong may dugo pag ng pagdurugo ng uh, panganganak, kakain ba siya at iinom sa araw ng Ramadan? Ika nga, hindi naman sila fasting. So sabi nila sa Colosseum, rahimahullah, kakain sila at iinom pero wag nilang ipakita sa mga bata para walang magiging problema. Kakain sila sa araw, itago, it, pero itago nila. Ay, may regla at bagong panganak ay na may dugo, wag nilang ipakita sa mga bata ang kanilang pag-inom at pagkain. Pwede silang kumain at pwede silang uminom kasi hindi naman tanggap ang kanilang fasting. Wallahu a'lam wa ala nabi na Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.